Bagaman alam ni Artemio na mapanganib ang kanilang pupuntahan, hindi siya nagdala ng kahit na anong armas. Ang kanyang tangan lamang noon ay ang buhay na agimat na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Sa pagsapit ng hapon, kasalukuyan na siya noong naglalakad patungo sa bahay nila Tursing. Pagdating niya roon, bumungad yun sa kanyang may daladalang sako na merong lamang mga bote. Ayon dito, ang mga boteng kanilang dadalhin ay naglalaman ng pangontra laban sa mga nilalang. Matapos nilang maihanda ang kanilang mga kagamitan, agad naman silang umalis sa bahay nila Tursing. Habang binabagtas nila ang daan, pansin na pansin naman nila ang pag-ihip ng kakaibang simoy ng hangin. Bukod kasi sa napakabigat nito, sinasabayan din yun ng mga kakaibang amoy. Pagpasok nila sa looban ng gubat, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanila ang mga patay na punong naglalakad. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila napagtanto, hindi mga pangkaraniwang engkanto ang kanilang mga nakikita. Bukod kasi sa napapansin nilang parang mga tao ang galaw nito, natagpuan rin nila ang animoy nagsisilbing baryo ng mga nilalang na yon. Dahil sa kanilang mga nasilayan, pinilit nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad upang marating ang pugad ng kanilang mga kalaban. Sa pagdating nila sa dulong parte ng kagubatan, doon nila nasipat ang iilang mga bahay na nakatayo. Sa labas ng mga bahay na yon, merong mga taong nagkakasiyahan na parabang meron doong nagaganap na piging. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan naman nilang nilapitan ang pugad ng mga ito, kung saan hindi naglaon, napansin na lamang nila na sukol na pala sila ng mga nilalang. Habang nakapalibot ang mga ito sa kanila, hindi naman yon nagsasalita. Paulit-ulit din yung sinubukang kausapin ni Artemio pero lahat ito nanatiling tahimik. Maya-maya pa, dumating ang isang matandang babae na merong daladalang tungkod na gawa sa buto ng tao. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong naramdaman ang kaluluwa ng 10 demonyo na bumabalot sa presensya ni Tursing. Nga pala, baka malito kayo 9 na demonyo ang tinatangan ng kanyang ama. Kapag pinamana ito, may kakayahanang nagmana na humuli pa ng 1 demonyo. Sa kaso ni Tursing, matapos niyang mamana ang karunungan ng kanyang ama, agad naman siyang nakahuli ng 1 pang dyablo. Nakuha niya ito noong gumawa siya ng ritual ng pagtawag. Naniniwala kasi siya na kapag 10 na ang alagad niya, di hamak na mas lalong madadagdagan ng kanyang kapangyarihan at lakas. Balik tayo sa kwento. Dahil dito, bigla namang napaatras ang matandang yun sa kanilang harapan habang nagwiwika yun ng, Hindi ko alam. Pinasa na pala ni Medrano ang kanyang aral. Nakakatuwa naman. Parang kailan lang siya pa ang kinakatakutan namin sa lugar na ito. Sabihin mo, bata, kasing lakas ka ba ng ama mo? Nang marinig naman ni Tursing ang sinabi ng matanda, kampante naman yung sumagot dito ng, Di hamak na mas malakas ako kaysa sa ama ko. Huwag ka rin magpakakampante, manang. Hindi ako kasing bait ng ama kong si Medrano. Matapos makapagsalita ni Tursing, dahan-dahan naman itong sinugatan ang kanyang dibdib. Pag-agos doon ng napakaraming itim na dugo, unti-unti namang nagpakita sa kanila ang 9 na demonyo. Ang isa nito nanatili sa loob ni Tursing nang sa gayon yon ang magsilbi niyang kalakasan tuwing siya ay susubukin ng kanyang mga kalaban. Sa paglitaw ng mga dyablo sa harapan ng mga gabunan, lahat ng nakasilay dito hindi maiwasang umatungal
habang dahan-dahang umaatras. Dahil sa ipinakitang kakayahan ni Tursing, mas lalo namang tumaas ang tensyon sa paligid na halos isang pagkakamaling galaw lang maaaring sumiklab ang digmaan. Bagaman ganun na ang mga pangyayari, nanatili namang kampante itong si Artemio habang maiging nagmamasid. Sa isip-isip niya, dahil sa ipinamalas ng kaibigan niya, kung kaya't hindi na niya kinakailangan pang gumawa ng hakbang, lalo na't kung hindi naman yun kailangan. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nila nasilayan ang pagpapalit anyo ng mga nilalang. Pagpahid nito ng langis sa kanilang katawan, kitang-kita nila Artemio ang mabilisang pagpalit anyo ng mga ito. Maya-maya pa, agad namang sumugod sa kanila ang isang grupo ng mga gabunan kung saan pilit naman yung hinarang ng mga demonyo. Habang nakikipaglaban si Tursing sa mga nilalang, paupo-upo lang naman itong si Artemio sa katawan ng nabuwal na puno. Animoy habang siya ay nagmamasid, hindi man lang siya nakakaramdam ng anumang panganib. Dahil sa kanyang ginawa, bigla naman siyang sinugod ng isang gabunan at kasabay nito ang walang habas nitong pagkalmot sa kanya. Ngunit dahil sa tangan niyang agimat, tumalbog lamang ang mga pag-atake nito na siya namang ikinagulat ng nilalang na yon. Nang akmang susunggab pa yun sa kanya, mahinahon naman yung inutusan ni Artemio na patayin ang kanyang sarili. Pagkarinig ng nilalang na yon sa kanyang sinabi, walang habas naman itong pinag-uundayan ng saksak ang kanyang leeg hanggang sa tuluyan na yung mabuwal mula sa kanyang kinaroroonan. Pagbagsak ng nilalang, pilit pa yung kumuha ng tipak ng bato upang basagin ng husto ang kanyang muka. Dahil sa ginawa nito, lahat ng nilalang na nakakita sa ginawa ng kanilang kasama ay hindi maiwasang makaramdam ng takot para sa kanya. Alam ng mga nilalang na yon, kagagawa ni Artemio ang pagpatay ng kanilang kasama sa mismong buhay nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nanatili namang nakikipaglaban itong si Tursing sa iilang grupo ng mga gabunan. Bagaman nangingibabaw ang lakas ng kanyang mga aliping demonyo, hindi yun sapat para labanan ang lahat ng aswang na naroon sa paligid. Dahil dito, nagdesisyon na siyang makiisa sa digmaan na siya namang kanyang ikinatuwa. Pagkaraan pa ng kalahating oras, halos kalahati na sa mga nilalang na yon ang nagawa na nilang malipol. Yung matandang nakausap nila kanina, binalian na nila ng mga galamay nang sa gayoy hindi na ito makalaban pa. Si Artemio naman noon, nanatiling nakatayo lang naman, naghihintay sa mga aswang na may lakas ng loob na makipaglaban sa kanya. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasipat ang isang batang gabunan na merong daladalang sibat na gawa sa buto ng tao. Pagharap nito sa kanyang kinaroroonan, nag-aangil naman yung nagwika sa kanya ng, "Hindi ako maapektuhan ng kapangyarihan mo kung hindi ko yan maririnig. Tapos ka na. Alam na namin ang kahinaan mo." Nang marinig naman ni Artemio ang sinabi nito, napangisi lang naman siya na parabang hindi man lang nababahala. Pagsilay niyang papasugod na ang gabunan, agad naman niya yung sinalubong, bitbit ang isang tipak ng kahoy na kanyang nakuha. Kahit walang talim ang hawak-hawak na armas noon ni Artemio, pilit siyang nakikipaglaban rito para pagbigyan ang nais mangyari ng nilalang. Maya-maya pa, nang magkaroon siya ng pagkakataon upang sapakin yun sa muka, agad naman niya yung ginawa na siyang naging sanhi upang mapaatras ang nilalang at kasabay nito ang pagkalaglag ng bulaklak na nagsisilbi nitong pantakip sa tenga. Dahil dito, nagkaroon naman ng pagkakataon nitong si Artemio para kausapin ang nilalang na yon. "At ano naman ang kasiguraduhan mo na yan talaga ang kahinaan ko? Hindi mo ba alam?
Hindi lang sa tunog kaya kong maipadaloy ang mga utos ko. Sige, itakip mo yan sa tenga mo. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang ibig kong sabihin. Wika ni Artemio sa nilalang na yon. Pagkatakip naman ng aswang sa kanyang tenga, buong puwersa naman yung sumugod, subalit bago pa man yun makalapit sa kanyang kinaroroonan, bigla naman yung tumigil sa kanyang pagtakbo habang dahan-dahang ibinababa ang mga takip sa tenga nito. Pilit pa yung ibinabalik ng nilalang na yon, pero kapag nakikita nitong nagsasalita na itong si Artemio, para bang sinusunod ito ng kanyang katawan. Hindi naglaon nang mapagtanto ng nilalang na totoo ang sinasabi nito, nagdesisyon na yung ibaba ang mga pantakip nito sa tenga. Sa harap ni Artemio, dahan-dahang pinanghinaan ng gabunan buhat sa alam nito kung ano na ang mangyayari sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang nito nang maramdaman nito ang paghakbang ng kanyang paa kahit hindi naman niya yun kagustuhan. Ang mas ipinagtataka niya pa sa lahat, hindi niya nakikitang nagsasalita itong si Artemio. Paglapit ng gabunan sa kinaroroonan nito, bigla naman yung napaluhod at kasabay nito ang pilit nitong pag-iyak kahit taliwas naman yun sa nais niyang mangyari. Natigil lamang ang ginawa nito nang hawakan niyo ni Artemio sa balikat habang binubulungan ito ng, "Kumain ka ng lupa. Tumigil ka lang kapag tapos na ang nangyayari dito." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumubasob sa lupa ang nilalang na yon at walang pagdadalawang isip na kumain ng lupa. Habang ginagawa niya ito, bakas naman sa pagmumukha ng gabunan na yon ay napipilitan. Makalipas pa ang ilang oras, tuluyan na ngang nagapi ni Tursing ang lahat ng kanyang kalaban. Si Artemio naman noon, kampante nang nakaupo sa harapan ng mga nahuli niyang gabunan na kasalukuyan niyang pinapahirapan. Paglapit naman ng kanyang kaibigan sa kanya, halos hindi nito maiwasang magulat buhat sa kakayahang ipinamalas niya. Habang pinagmamasdan siya ni Tursing, hindi nito maipagkakaila na di hamak na mas malakas sa kanya itong si Artemio. Kahit naman siguro sino mapapaisip ng ganon, lalo pat hindi basta-basta ang kapangyarihang tinataglay nito. Maya-maya pa, ibinaling naman ni Artemio ang kanyang paningin sa kanyang kaibigan matapos niya yung marinig na nagwika ng, "Ang matanda na lang ang natitira. Ano ang gagawin natin sa kanya?" Dahil sa sinabi nito, dahan-dahan naman yung nilapitan ni Artemio para kausapin. Pag-utos niya ritong ilahad ang lahat ng sikreto nito, walang pagdadalawang isip naman yung sinabi ng matanda sa kanila. Ayon dito, kaya lang naman sila nang bibiktima sa lugar ay para meron silang ipakain sa nilalang na pinagsisilbihan nila. Gabi-gabi kasi bumibisita yon sa kanilang lugar para kumuha ng mga karne ng tao. Kapag wala silang maibigay dito, mismong ang kanilang mga kadugo ang pinapatay nito. Dagdag pa ng matanda na hindi pangkaraniwan ang nilalang na kanilang pinagsisilbihan sa kadahilan ng tinuturing nila yon bilang hari ng mga aswang. Ni minsan hindi pa ito nakaramdam ng pagkatalo sa kahit na sinong tao. Dahil din sa impluwensya nito, kung kaya't napakalawak ng lugar na sakop nito. Kapag nagpapatawag din ang nilalang na yon, kinakailangan nilang dumalo dahil kung hindi nila yon susundin, maaaring yon ang mag-ugat ng pagkalipol ng kanilang angkan. Ayon pa sa matanda, labis siyang nahihiya kay Medrano buhat sa paglabag nila sa kanilang mga kasunduan. Kung nagkataon nga noong hindi pa nito ipinasa ang karunungan nito sa kanyang anak, maaaring ganun din ang gawin nito sa kanilang angkan. Matapos naman yung marinig ni Tursing, dali-dali naman yung lumapit sa matanda habang sumasagot dito ng,
Natatakot ka sa nilalang na yon kahit alam mong ganun din ang mangyayari sa inyo sa oras na nilabag niyo ang utos ng aking ama. Matanong lang kita, tanda, ano ba ang kinakatakutan niyo sa hari ng aswang na sinasabi ninyo? Dahil sa kanyang sinabi, pilit namang tumingin sa kanya ang matandang yon habang nanginginig na sumasagot ng, Ibahin niyo ang haring aswang. Mas pipiliin naming mamatay sa kamay ng ibang nilalang kaysa sa mga kamay niya. Para sa aming uri, isa yung kahiya-hiyang kamatayan. Kung gusto niyo siyang makita, bumalik kayo rito pagsapit ng unang litaw ng kabilugan ng buwan. Pero binabalaan ko kayo, hindi yun ang uri ng nilalang na madaling matalo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung inutusan ni Artemio na patayin ang kanyang sarili. Nang marinig naman ito ang kanyang utos, pilit naman itong winakwak ang kanyang dibdib upang kunin ang kanyang puso. Nang mabasag na ng matanda ang kanyang tadyang, sumisigaw naman yung dinakot ang kanyang puso sabay abot sa kanya nito. Subalit bago pa man yun magawa ng nilalang, tuluyan na rin naman yung binawian ng buhay. Sa pagbalik ng katahimikan sa lugar, pansamantalang inalipin nila Artemio ang mga pinaparusahan niyang aswang. Sa pamamagitan ng kanyang kakayahang mag-utos dito, ginawa nila yung katulong habang sila'y nananatili sa lugar. Hindi na nila napagpasyahang umalis doon, lalo pat ilang araw na lamang ang kanilang bubunuin bago dumating ang haring aswang sa pugad ng mga gabunan. Kung hindi nagkakamali noon sila Artemio, 5 araw na lamang ang kanilang hihintayin para sa pagdating nito. Kinaumagahan noong mismong araw, paggising nilang dalawa, nadatnan nila ang mga gabunan na inililibing ang mga bangkay ng kanilang kasama. Habang ginagawa nila ito, bawat isa sa kanila wala man lang reaksyon sa kanilang mga nakikita. Ayon kay Artemio, isa yon sa kanyang mga iniutos dito sa kadahilan ng ayaw na ayaw niyang makakita ng mga nilalang na maemosyonal. Kumbaga, ang paningin niya sa mga ito walang pinagkaiba sa mga bagay na walang buhay. Habang pinagmamasdan nila ang paligid, kampante naman sila. Lalo pat ni isa sa mga nilalang na yon sumusunod sa kanilang mga nais. Matapos nitong mailibing ang bangkay ng kanilang mga kauri, agad naman yung inutusan ni Artemio na sirain ang lahat ng kubong nakatirik doon maliban sa lugar na kanilang pinagpapahingahan. Halos inabot din ng ilang araw ang gawain ng mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong hindi nila inaasahan ang pagdating ng iilan pa nitong mga kamag-anak na tumungo sa ibang lugar para manguha ng alay. Sa pagsapit ng gabi noong 3 araw, doon na silayan nila Artemio ang pagdating ng iilang mga gabunan, bitbit ang 3 katawan ng taong walang malay. Habang naglalakad ang mga ito, pansin na pansin naman nila na wala yung kaide-ideya sa mga nangyayari. Pagpasok nito sa kanilang pugad, bigla naman yung natigilan sa kanilang paglalakad matapos nitong mapansin ang pagkawala ng iilang mga kubo. Pagsilay naman ng mga ito sa mga kapatid nitong nakaluhod sa kubong pinagpapahingahan nilang magkaibigan, dali-dali naman yung lumapit kung saan yun na din ang naging hudyat nila para buksan ang entradang pinto. Pagsilay ng mga nilalang sa kanilang dalawa, agad naman yung umatras, hila-hila ang mga kapatid nila. Huwag nyo na yan pag-aksayahang tulungan pa. Hindi kayo niya naririnig o naiintindihan. Pasensya na kayo. Hindi namin alam na may iba pala silang kadugo na nakalabas ng pugad. Bungad na wika dito ni Torsing habang hawak-hawak ang kanyang punyal. Nang marinig naman ang gabunang namumuno sa pangkat na yon ang kanyang sinabi, galit na galit naman yung umangil
habang nagtatanong sa kanila ng, Nasaan ang pamilya namin? Saan niyo sila dinala? Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ibinaba ang hawak nitong katawan ng tao habang dahan-dahang nagpapalit anyo. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay nila Artemio sa nakakapangilabot nitong wangis, minabuti nilang bumaba na ng kubo para kumprontahin ang mga nilalang na yon. Kahit papaano, hindi naman sila noon gaanong nababahala, lalo pat di hamak na konti lamang ang bilang nito kumpara sa unang grupo ng mga gabunan na kanilang nakalaban. Sa pagsugod ng mga nilalang na yon, hindi na nila ito ginamitan ng kanilang mga abilidad. Ang ginawa noon ni Torsing, ipinangibabaw sa kanyang katawan ang 10 kaluluwa ng demonyong kanyang tangan. Dahil dito, nagkaroon siya ng higit na lakas at kakayahan na kahit 20 gabunan pa ang magtulong-tulong, wala yung panama sa kanya. Dahil sa siya lamang ang may ganoong kakayahan sa kanilang dalawa, kung kaya't siya ang unang nakipaglaban sa mga nilalang. Hinayaan lang naman yon ni Artemio, gawa ng alam nitong kayang-kaya na nito ang mga nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban nito, bigla naman yung nagkaroon ng pagkakataon para sapakin ang isa sa mga gabunan na siyang naging sanhi upang tuluyan yung bawian ng buhay. Sa sobrang lakas kasi ng pagkakasapak dito ni Torsing, uminit ang ulo nito patungo sa likod nito. Nang masipat naman yon ng mga kasama nitong gabunan, lahat ng pag-atake ni Torsing sa kanila ay pinipili nilang ilagan. Kung sasalagin man kasi nila ito, paniguradong mababali ang kanilang mga braso. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, aliw na aliw naman itong si Artemio sa kanyang pagmamasid. Maya-maya pa, nang masipat naman niya ang isang gabunang dahan-dahang lumalapit sa kanya, pilit naman siyang nagkunwari na hindi niya yon nakikita. Pagsunggab nito sa kanyang likod, laking gulat na lamang ng nilalang na yon nang masipat nito ang dahan-dahang pagtigil sa ere ng kanyang kamay. Animoy ang pakiramdam nito, napakabagal ng oras na pumapalibot sa buong katawan ni Artemio. Dahil sa pangyayaring yon, nakangisi naman niyang hinarap ang nilalang habang pinagmamasdan ang pagmumukha nitong hindi mawari kung ano ang nangyayari. Pilit pang binabawi ng gabunan ng kanyang kamay, pero hindi nito kayang mapangibabawan ang lakas na ipinapamalas ni Artemio. Hindi mo dapat inaatake ang kalaban mo ng nakatalikod. Kung talagang matapang ka, lumaban ka ng patas. Wika ni Artemio sa nilalang na yon. Matapos nitong makapagwika, pinitik naman niya ang kamay nito kung saan yun pa lamang ang pagkakataon para tuluyan yung makawala. Pagharap ng gabunan sa kanya, paulit-ulit naman yung sumugod, subalit lahat ng pag-atake nito ay walang kahirap-hirap niyang sinasalag. Bukod kasi sa mabagal ang takbo ng oras kapag lumalapit na ang panganib sa katawan ni Artemio, dagdag pahirap din para sa gabunan ang hindi nito maipagkakailang likse ng katawan. Pagkaraan pa ng ilang minutong kanilang paglalaban, doon na siya nagdesisyon na utusan ang nilalang na yon. Dahil sa kanyang ginawa, halos hindi naman ito mawari kung papaano tapatan ang kanyang abilidad. Ilang beses pa yung sinubukang pangibabawan ng nilalang na yon, pero ramdam na ramdam nito ang dahan-dahang pagkawala ng lakas niya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng gabunan nang marinig niyang utusan ni Artemio na lumayas ang lahat ng kanyang lakas na nagpapagalaw sa kanyang katawan. Sa isang iglap, parang nabalda ang gabunang yon na kahit daliri man lang nito, hindi nito magalaw. Ultimo ang kanyang mata, hindi na rin niya nagagawa pang maisilay sa ibang parte ng lugar. Matapos ang mga pangyayari,
Halos hindi na mawari ni Artemio kung buhay pa ba ang nilalang na yon, buhat sa kawalan nito ng lakas na gumalaw. Kahit nga yung tiyan nito, hindi na rin tumataas baba, indikasyon na hindi na yon humihinga. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon niya nasilayan, nagawa na palang malipol ni Torsing ang lahat ng kanilang kalaban. Kagaya ng dati, muli niyang inutusan ang mga gabunan na ilibing ang mga kasama nitong kanilang napaslang. Sa pagsapit ng sumunod na araw, nagdesisyon si Artemio na bumalik na muna sa kanilang lugar para kausapin ang kanyang ama. Ginawa niya ito nang sa gayoy magkaroon siya ng dagdag kaalaman ukol sa haring aswang na makakalaban nila. Okay, medyo kinakabahan ako sa kaharapin nitong dalawang to Pero para kasing wala na ring dating Ang lakas din kasi ni Torsing 'di ba? Isipin niyo 10 demonyo. Pero ewan ko lang kasi haring aswang na So kung naalala niyo yung kwento ni Sky, alam natin lahat kung gaano kalakas ang isang haring aswang. So tingnan natin kung anong mangyayari. Tsaka yung katangian nito ni Artemio, parang may pagkakahawig sa isa ko na ring nakwento. Itama niyo ako kung mali ako pero solid yung kakayahan nito, yung dila ng anghel. So tingnan natin kung anong mangyayari kapag nakaharap na nila yung haring aswang. Kasunod kaagad nito yon, kaya pahintay na lang ako. Salamat.